Okay, bili na. Magmais na kayo, magmais na. Okay, mais eh. Morning, Mark Joe. Thank you, Ma'am Eda. Morning din po. Shout out 3 viewers. One top lang. Okay, bili na. Bili na kayo. Ay, sangkay Matthew, shout out. Boom. Pin po kita. Pin kita sangkay. Habang wala pang ibang music. Dako maya. Boom. Ito ba yan, sangkay? Paano sabi ka ba si Johnny? Aray ka. Ito nga yan. Buti di mo sinabi dakong itlog. Handa mo na po, pre. Ay, shoutout sa inyo, guys. Hi, Joel de Guzman, shoutout. Gusto tol? Tama ito. Oh, waiting viewers at 7 thumbs up. Morning to all. Morning din po. Joel de Guzman, salamat. Bigla shoutout sa po sa lahat. Thank you, Joel. Joel de Guzman, thank you so much, my friend. Thank you, tol. Salamat sa pag-start. 13 viewers. 13 viewers of the house. Magbayad ka na, Mina. Hi, Barm. Hi, Barm. Barm, thank you so much. So, word family to ah. Kamsak Dan, Tol, Mark, Yo, good morning. Good morning din din. Good morning din. Barm, salamat sa pagpasyal. 11 viewers at 7 kamsak. Shoutout. Planet Subert with Nanay Mopan Fitness and Kuya Emet. Yeah. Thank you so much sa Planet Subert at Subert family. Nanay Mopan Fitness at Kuya Emet. Thank you so much po. Maraming salamat po sa pagano. Thank you so much po na sinali niyo sa inyong beauty. Ay, bilhin natin. Ay, Nay. 60 kalahati, Nay.
Sandaan lang po. Mura na. Hi, shout out Sir Richard. Thank you so much. I give you moderator. 8 viewers, shout out. Lang guys, salamat. Kwenta lang yan, Nay. Ayun na. Wala. Sarap yan. Ano, panglaga. Panglaga, panglaga. 50 lang. Tama kayo dyan, Nay. Ay, maawa ka naman. 20. 170. May sandaan po. Ay, pagbilang ako. Salamat na yan. Kahit pa, ayaw mo kunoy. Anong taga dire? Ilan ka dikir. Thank you so much. Hi, 6 viewers, shout out. Hello, shout out everyone. Thank you so much. Thank you so much po. Wala nga naman. Tugsog, wait lang. Mute lang tayo. Loading ba ako, Sangkay? Thank you so much. Hindi mo ako loading ah. For viewers at 8 thumbs up. Thank you so much.
Hi friend, Pari Didi 804. Thank you so much, like that. Thank you so much. Thank you so Thank you so much for visiting my life. Mini business, my friend. Pari Didi. Connect each other, guys. Please connect each other. Pin kita, wait lang. Sangkay, baba na kita sangkay, ha? May. 7 viewers at 11 thumbs up. Hello. Hello. It's my business. It's my business. Sweet corn. You want sweet corn, Pari Didi? Pari Didi, you want sweet corn? You buy now. Right. 7 viewers. Hello. Hello. Yun ate. Mais. Pampalakas. Mais. Pampalakas. Pampabata. Mais. Pampabata. Mais. Pampabata. My brother. Yun na, mais. Hi, Nay. Thank you so much, Nay. Love you, Nay. Nay, thank you so much po. Pasensya po kayo kahapon kung bakit tayo nandito isang tayo na relax. Sorry, Nay. Kung ano nakikita nyo sa akin. Totoo talaga. Yun na. Thank you, Nay, sa pag-iintindi, Nay. Thank you so much. Love you. Ingat po kayo dyan. Birthday na yung princess ang B-boy. I thank you po so much. Thank you so much. Mais kayo dyan. Brother, please watch my 3 minutes video. Okay, wait. Sinang isa niya, Nay. Pari Didi, 50. Pari Didi, I'm busy. My business is, sir. Doon na tayo. My business. Dito na kami. Hindi ko ma-play yung ano mo. Alin po? Hindi na isabay dagat. Hey viewers, shout out. Ano ba yun? Kwenta. 40 pa lang po. 40 pa lang. 20, 30, 40. Tignan mo, baka umito ata yan. Hi, Lenma, Sangkay, shout out. Sangkay Grace, thank you Sangkay Grace sa pag-video na. Tama. So, busy ang person.
Ano kayo ate? Mais. Galis siya. Andiyan ka na naman sa ilalim galis siya, ha? Eh, si ano, nagsawa na sa akin eh. Yung isang Nasa loob ka. yung bet, nagsawa na dito. May task force kanina doon sa labas. Sabi niya, Oh. Hindi ka lahat. pag nasa ka na lang. Sige, sir. Ay, shoutout sa 9 viewers at 14 thumbs up. Kaya baba na kita sangkay. Pin ko lang si ano, Party TV. Five viewers, shoutout po. Tatlo, ano man yun? 3, 5, 6, 7, 8, 9. Mama Kari, hello. Sir Mark, oy. Mama Kari, thank you so much. Salamat. Maraming salamat Mama Kari sa pagpapasyal. Saan si ano, Kapre? Ba't wala pa si Kapre? Kapre? Nasaan ka na, Kapre? Kasuki Margie, hello. Is connect each other, guys, from ano? Kani dito yan. Wait lang yun. Good morning, host. Good morning din. Kasugi Margie, please connect ano? Pari Didi from Cambodia. Cambodia ka Pari Didi?
Ayan, Pari Didi, hello. Pari Didi, where are you from? Where are you from, my friend? Thank you so much for visiting my life. Disconnect sa other guys. Lahat masaya. Sige. Ano nga, large, di ba? Nay, large? Okay. Ano nga? Ano pa, yun lang? Kazugi. Hi, Mama Kari. Thank you so much, Mama Kari. Please connect the channel, guys. Para masaya. Channel nyo si Pari Didi, guys. Kapalikan ngayon yan. Wait yan, okay? Isang person. Isang person, guys. Oh no! It's so very, very hot. Thank you, Pasuki. Saan po yan? Lalakad kasi kayo, nagtatanong. Tutok ko na bago magtanong. Good morning sa kami. Hindi natin. Mais. With viewers at 16 thumbs up. Waro. Kaya natin isang kailan na tapay. Kaya ngayon. Hindi ko na si tunay na buhay sa Europa. Hindi ko alam kung nag-live kayo. Guys, please connect each other guys para masaya. So kay Margie, thank you so much for connect kayo. Kay Pari Didi. Pari Didi, please connect each other. Pari Didi. Diba na kita, pin natin yung iba. Pin ko muna si Mama Kari. Kasi magla-live ko mamaya-maya. Guys, please connect Mama Kari. For God, friend, D-Boy, and my team. Thank you so much, Mama Kari, sa si Capre, magpapasaway lang si Capre, Mama Kari. Capre. Hindi natin. Ay, gratis. Bakit? Bigyan niya kita ng ano ah. One more. Lagi namin diniliver dyan, wala na. Upis na kami ng kuha. Ha? Wala. Dalawa? Yung mga pinsan mo yun. Kano nga yun? Ay, tayo, dami namin deliver dyan. 5 ba yun? Saka sa pinsan ko. At ito, meron na rin ito. Ano. Tignan namin sa Rockville. 9 viewers at 16 thumbs up siya raw. Rockville? Layo yun ah. Oo, Rockville. Hindi sila deliver. Ay, Sir Richard, sa on TV, siya raw sa'yo. Nandiyan ka ba pala? Kala ko umalis ka na. Sorry. Wait, next kita kaya ka-refill ko kayo. Para mga... Sir Filipino? Sir, bye.
Ha? Fighting. Ano? Fighting guys? Where you from, ano? Richard, so. Akari? Oh. Pari Didi, thank you so much, my friend, for, ano, for my life. I watch your video. Yeah. Tomorrow. Tomorrow morning. Tomorrow morning. I'm busy right now. Party Didi. I have many businesses to sell other people. Dito lang ako sa Zambales. Ah, kala ko naman ng taga-ibang ano ka, Planet TV. Ito ka lang pala ng Zambales. Thank you so much, pre. Pardon. Tol Richard, Soul TV. Thank you so much, my friend. 9 viewers, araw. Mama Kari, please connect sa other nito. Guys, yung nakapin, dikitan nyo po. Babalikan kayo niya. Live yan mamaya sa Mama Kari. Richard John TV, baka hindi ka pa nakadikit kay Mama Kari. Please connect. Road to 40 subscriber na tayo, guys. Thank you so much sa lahat ng subscribe at hindi ka na subscribe, mag-subscribe ka na. Baka naman. Pasuki Margie. Oy, pasuki lang. Share out sa'yo. Nalilid po ako sa dalawa na to. Si Kasuki Margie at si Kusina. Kusina. Inlanga. Kala ko si Kasuki Margie nandito. Ay, Kusina Inlanga. Thank you. Ano ang labas? 8:20 metros. Kasuki Inlanga. Nalilit ako sa dalawa. Si Kasuki Margie at si Kusina Inlanga. 11 viewers. Guys, please connect it to Mama Kari Mix Vlog. Mamaya mag-live yan. Pwede nyo pasyalan yan kahit nasa live ko kayo. Para marami kayong madikitan. Siyempre, babalikan kayo. Kasuki nilang hindi kita nakikita nag-live. Si like, Kusina Inlanga, hindi kita nakikita mag-live. Si Kasuki Margie lang ang nakikita ko. Ilang beses na ako pumasok sa live. Party Didi. Sorry kung hindi mo maintindihan ang sinasabi, ha. Sorry, my friend. Because my language is Tagalog. Sorry, my friend. Where are you from, Party Didi? Mamakari, nandiyan ka pa ba? Kumain sa Mamakari. Ano na naman, nagmaritis ka naman sa Mamakari. Mamakari, nagmaritis ka naman. Dati na nakalive ako. Ngayon di na. Dati naglalive. Ngayon di na. Bakit di ka na naglalive ngayon? Shoutout sa 10 viewers at 17 thumbs up. I love you all. Mamakari, baba na kita Mamakari. Pwede natin ito si Richard. Si kanina pa to eh. Zambales. Richard Zone TV, nakapin ka na. Guys, please connect each other guys para masaya lahat. Mute muna tayo nito.
Richardson, please return me. Oh, I back, I back. Ay, ano, Pari Didi. Balikan ka niyan. No problem, no problem. Thank you so much, my friend. Nabili ako mag-TikTok sa appli, ano, appli. Some zone like, uli ako pag di na ako busy. Ah, okay. Anong trabaho mo kasi na nilangga? Anong trabaho niyo po? Kasi hindi kita nakikita. Nakita ko lang yung video mo. Pero yung live wala. Thank you, my friend. Thank you. Pero pag English, hindi tayo perfect pag English. Nahirapan tayo magkano kay paliwanag kay Barry DP. Tayo makapag-focus kasi hindi tayo pa rin. Kasi hindi naman pwedeng unahin natin ang ating live. Ano lang naman to. Bonus lang to pag may anong blazing. Load siya. May ano kasi, may tugtog. Ito makita. Kusina in Langga. Guys, please connect each other, guys, ha. 10 viewers, shout out. Kanya guys, yung nandyan nakapil. Para mabalikan lang. Richard Horn TV, nandyan ka pa? Tol, Richardson TV, nandiyan ka pa? You hear me? Richardson TV. Nandiyan po kayo? Nandiyan pa kayo? Kasi kung wala na kayo, pin natin ba?
Guys, Richardson TV wala na ata. Baba mo nga ano, kusinain langga yung ano. Ay, kusinain langga, baba mo ngayon. RDD 80804 Dan Pinig. Thank you, thank you. Baba mo ngayon link mo. Kusina ni langga. Please baba yung ano. Ay, ito pala. Huwag na. Huwag mo na ibaba, nandito na. Mga korek, please connect ano, kusina ni langga. Please connect, short video. Iwan lang kayo ng bakas para balikan kayo. Hindi na. Ito yung tamad. Huwag tamad, tamara. Ay, direct channel guys. Para lahat masaya. Ay, umalis ka man sa live ko. Ito na, ano, kusina. Kusina langga. Ay, may sati, mais. Ay, mais sati, kuya, mais. Kwenta tong po. Mami. Mais sati, mais. Guys, pabakas lang, balikan ko. Promise. Thank you, ano, sino. 7 viewers at 17 thumbs up. Please naman. Kita natin yan si ano. Kusina ni langga. Kita nyo na. Huwag na magdalawang isip pa. Salat na kasi, kaya wala na muna. Dispose ko na ito. Salat, kahapon pa kasi ito. Hi, Ma'am Shi. Hello. Guys, please connect it. Nakapin, guys. Please connect each other, guys, para lahat masaya. Lina. Connect each other. Love each other. Dali. Morning host, 18 live. Thank you, Ma'am Shibing. Thank you so much for busy. BCD again, host. Opo, busy. I'm busy, Ma'am Shibing. Tingnan na naman tayo, ang pobre. Saan kay ka, boss? May galab shoutout. Disconnect each other, guys. Para di umalis ng luhaan. Umalis ka man sa aming live. At least may nabigitan ka or nadikitan ka. Diba? Ang Perselda, may galap siya out. Morning po. Thumbs up, Mark. Thank you, Ma'am Perselda. Maraming salamat. Panat ng aking mais. Perselda, hi. Sabi ni Ma'am Kabos, siya. Hanggang ka, boss. Thank you so much. Dali na kayo, ate, mais. Dali na. Connect each other, guys, para lahat masaya. Huwag aalis nang walang nadidikitan o nadidikitan. Para ano. Bigayan lang tayo. Ma'am Shibing, hello po. Galog shoutout. Tapos special.
Guys, si Ma'am Shibing, nag-live din po yan. Yes, Diat. Okay. Yeah. Ayan, ate. Mais. Tabu special, hello, sabi na. Viewers, shout out po. At 19 tampak. Maraming salamat sa inyo guys. Okay, bili natin, mais. Magmais na, oh. Mura na. Dali na. Mais, 50 lang to po. Hey, mais de. Bili natin, mais. Mais natin yung isa. Bili natin, ah. Mais natin, mais. Hi, Barb. Thank you so much, Barb. Hi, Mark. Thank you so much, my friend. Disconnect ka, no? Kasi na yun lang, da. Kasi na yun lang. Hindi natin. Mais. Tayo sa ating pa rin tayo. Kailangan natin mga buwan ng pagkukunan. Tayo nalulusaw. Ay, kusina nilangga. Migalog siya raw. Thank you, Ma'am Casalda. Kusina nilangga. What's udong with mackerel. Dating dikit. Thank you. Hello, Barb. Thomas Barb. And viewers, shout out. Really tampak. I love you all. Guys, guys, anuhan niyo muna si Kusina Nilangga. Kusina Nilangga. Natin. Mais, ate, mais. Ate, mais, ate, bili natin. Mais. Mura na. Barb, sabi ni kusina nilangga. Guys, balik sa atin, guys. Hindi na. Hindi na yung ano. Tapos, patamsak, primer mga idol. Mamaya. Baba natin yan. Marami pa nakapila. Saan kay Kabos? Wait lang, ha. Barb, slow, patamsak. 11 viewers at 20 thumbs up. I love you all. Yan ang ka-video dyan. Thank you so much. Guys, tapos na ba kayo kusina nilangga? Kanikit na po kayo lahat. Nagbakas na ba kayo ng bakas para palitan na natin? Dali na. Bakas lang po sa kanyang ano. Kainit na upload. Dali na.
tugtog eh. Kusina nilang ano na kita, ibaba na kita ha. Para makapil tayo ng iba. Sino ba na dito? Si Kabus. Yan guys, nakating si Kabus guys. Mga kawaran, disconnect sa other guys. Oy, boom! Will! Thank you, Will, for visiting my life. Thank you so much, Will. Thank you so much, Will. I'm busy right now, guys. I'm busy to buy my midterms with people in market, Tumalay Street. Right ka. Will, shout out. Hello. Hi, Will. From Kusina. Kwenta lang yan, ma'am. Hindi na po. Medyo maraming tao ngayon, bro. Kita nyo? Medyo maraming tao ngayon, kaya kailangan natin mag-alok na mag-alok para ay paano natin atin paubos. Wow, isa na huli. Hindi natin, may bili na. May ma'am, bili na ma'am, nice ma'am. Bili na.